Good morning guys, welcome to my latest vlog. So today guys, andito ako sa city, papasok Friday. It's February 10. 4 days na lang Valentine's Day mga kaibigan. So ayan po, dito ako ngayon sa Kulon. Meron po akong i-unbox maya maya. Ito yung extension rod pole, pwede siyang pang action cam, GoPro, DJI Osmo camera, at pwede siyang yung cellphone nakalagay dito, nakakabit. So unbox natin yan. Lamig, super cold dito sa Germany. Dito guys, Media Markt, dyan binibili yung mga computer, cellphone, everything, gadgets. Sa tapat ng cathedral, it's 12 o'clock. May mga Pilipino namili ng Louis Vuitton. Ganda kasi dito lahat yung mga luxus shopping galore dito sa Cologne. Guys, dito tayo sa isang tabi, mag-unbox tayo nitong extension rod. Dito tayo. Okay guys, let's do unboxing. Yes, let's do. Mag-unbox tayo mga kaibigan. Ayan. Mga kaibigan, ito po yung extension rod pole ng mga camera, pang vlogs para mahaba. Ito yung GoPro or DJI action to camera, or GoPro or DJI Osmo, at saka dito yung cellphone para may monitor. Mahaba rin siya. Okay, wala naman yan. Sa taas yung okay guys, see you later.
Yan po siya. So guys, subukan ko na to guys. So, extension rod, dito kinakabit yung cellphone dito. Ayan, dito kinakabit cellphone at dito kinakabit yung camera, GoPro or DJ Osmo Pocket. Anyway guys, that's it. So guys, dito ako sa Kulon. Today is Friday mga kaibigan. Meron akong imimit na Pilipina, kababayan, kasi yung anak niya pinapasok ko dito sa kita. So guys, this is gamit ko po yung DJI Osmo extension tool. €50 ang bili ko guys. So guys, ito na yung pinili ko, extension rod pang vlog. Dito sa dulo yung yung maliit na camera, yung DJI Action 2, yung 2 module, at ito yung monitor. Ayun, may monitor dyan. Pupunta ka lang sa DJI Mimo, yung DJI Mimo na yun. Ayun, ayun, i-connect mo lang siya. Ayun, okay, join. Ayun, through. Ayun, wala pa, di pa nakakonect. Ayun, camera. So guys, ayun yung camera. Ito yung camera ko. Ayan po. So guys, ayan yung camera. So at hawak ko yung camera. Yeah. Tapos pwede ko ikabit dito. Ayun na siya. Yung mga kaibigan, napakalaki hawak. Ang ganda. Opo mga kaibigan. So, pwede ko sa iikot. Ganon. Ayan. So guys, ganito po siya. Okay mga kaibigan, so dito ako. This is the connection. Hi guys. So ito yung monitor, hawak-hawak ko sa cellphone. Ayan, kita ko yung simbahan. Okay guys, so guys, pasok na naman tayo. Bukas Sabado, February 11 and 12, day off ko mga kaibigan. So dito tayo ngayon, last day, Friday. Tapos next week, panghapon ulit mga kaibigan. Weekends ngayon, no? Maraming tao dito mamaya. Maaga pa kasi, kaya medyo pero dumadami rin tao. This is the place yung mga tao ay namamasyal, mga ganyan. Ayan po. Dito lagi ako nagtatambay. Ito yung tambayan ng mga
mga turista dito sa Colon. So guys, see you later or see you on my next vlog. Bye bye. Thank you.